Ang pelikula ay nagbubukas kay Nara na panganay na anak ng isang retiradong hukbong general. Biniyayaan ang kanyang pamilya ng isang buhay na may pribilehiyo at nakukuha niya ang lahat ng kanyang gusto, gayon pa man kamakailan lamang ang mga bagay ay hindi pumapabor sa kanya. Napilitan siyang pakasalan ang isang lalaking nakilala niya dalawang buwan lang ang nakalipas dahil sa kanyang mga magulang. Gusto nilang pakasalan niya ang isang lalaking kapareho nila ang katayuan, isang mayaman at may pribilehiyo sa kanilang pagkabigo, tumakas siya sa araw ng kanyang kasal para hanapin ang kanyang nag-iisang minamahal na si Jong Yeol. Sa ibang lugar, ang ating bida ay nasa isang bar kasama ang kanyang mga kaibigan, sobrang sama ng loob niya dahil ikakasal na ang kanyang nobya sa iba kaya't nilulunod niya ang sarili sa alak. Habang iniisip ang susunod na gagawin, biglang dumating si Nara sa bar. Ang kanyang damit pang kasal ay basang-basa sa buhos ng ulan ngunit may malaking ngiti sa kanyang mukha. Hindi makapaniwala si Jong Yeol na ang kanyang minamahal ay lumitaw mismo sa kanyang harapan, nang magsimulang makipag-usap sa kanya si Nara ay sa kanya lang napagtanto ang kanyang tunay na presensya. Pinagalitan ni Nara ang lalaki dahil sa hindi pakikialam sa kanyang kasal at pagkatapos ay pinagbayad pa niya siya sa taxi. Si Jong Yeol ay umami na sisirain sana niya ang kasal at aalis na sana ngunit bigla siyang dumating. Nang marinig ni Nara ang mga salitang ito ay kusa siyang pumayag na pakasalan siya. Sa susunod na eksena, makikita natin ang dalawa na ikinakasal sa isang mas maliit na seremonya na dinaluhan lamang ng pamilya at malalapit na kaibigan. Pinaniniwalaan nila na sa wakas ay nakamit na nila ang dati nilang pinapangarap. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon ay natapos na ang kanilang honeymoon at nagsimula nilang mapagtanto na ang perpektong imahe ng isang masayang buhay ay malayo sa realidad. Karamihan sa mga ito ay nagmumula sa katotohanan na sila ay abala sa kanilang mga trabaho. Ilang linggo lamang pagkatapos ng kanilang kasal ay nagsimulang magpalipas ng gabi si Jong Yeol na hindi kasama si Nara dahil pagod na siya sa kawalang ayos nito. Ito ang naging dahilan para maghinala ang kanyang asawa na niloloko niya ito, at ang tensyon sa pagitan ng dalawa ay tumaas kaya na pagdesisyonan nilang maghiwalay. Dinala ng mag-asawa ang kanilang kaso sa korte at dito lumabas ang kanilang mga sama ng loob. Kumbinsido si Jong Yeol na si Nara ay natutulog kasama ang kanyang boss. Nakadagdag pa sa kanyang galit ang hindi pagsang-ayon sa kanya ng pamilya ni Nara mula nang sila ay ikasal, dahil siya ay mula sa isang hindi gaanong pinalad na katayuan sa buhay kaya ang mayayamang magulang ni Nara ay hindi siya tinanggap bilang manugang. Isa pang dahilan na pumilit kay Jong Yeol na makipagdiborsyo ay kung paano kumilos si Nara sa bahay, napakadugyot niya at walang pakialam sa lahat ng oras. At ang huling dahilan niya ay nang muntika ng masunog ni Nara ang kanilang bahay noong araw ng kanyang kwalifikasyon bilang abogado, Kinailangan niyang bumalik sa bahay at mabilis na pinatay ang apoy. Anuman ang mga dahilan ng diborsyo na iniharap sa korte, ang mga hukom ay nagutos ng 30 araw na panahon ng paghihintay para sa mag-asawa. Ito ay nangangahulugan na kailangan nilang maghintay ng 30 araw bago sila magkahiwalay. Ang bigong mag-asawa ay bumalik sa kanilang sasakyan at patuloy na nag-aaway. Habang patungo sa trabaho, inakusahan ni Nara ang kanyang asawa na hindi nagpahayag ng kanyang damdamin habang sinasabi nito na ginagawa niya ang lahat para sa kanyang sarili. Dahil ang dalawa ay nagtatalo, hindi nila nakita ang pulang ilaw ng trapiko at pumasok sa interseksyon ng napakabilis at bumangga sa isang paparating na truck. Ang sasakyan ay umikot dahil sa lakas ng epekto ngunit si Nara na may malay pa ay nagawa pa ring saktan ang kanyang asawa. Sa susunod na eksena, ang mga magulang ni Jong Yeol ay naging mahinahon dahil wala silang malalang pinsala, gayon paman, pareho silang nawala ng alaala. -ala. -ala. Ang doktor na si Mr. Q na tagahanga pala ng mga drama ay nakakatawang ikinumpara ang sitwasyon sa isang kathang isip na istorya. Iminungkahi niya na hampasin nila ang mag-asawa sa kanilang mga ulo upang mabawi ang kanilang mga alaala. Ang ina ni Jong Yul na desperado na makita ang kanyang anak na gumaling ay ginawa ang payo ng doktor at pinalo siya sa ulo. Sa kasamaang palad ay nagkaroon ito ng epekto sa ulo ng ating bida ngunit hindi sa kanyang alaala. Makalipas ang ilang araw ay nagpa siya ang dalawang pamilya na upang matulungan ang mag-asawa na maibalik ang kanilang mga alaala ay dapat silang manirahan ng magkasama kaya itinalaga nila ang nakababatang kapatid na babae ni Nara na mag-alaga sa kanila. Isang araw ay nalaman ni Jong Yul sa isang kaibigan mula sa kanyang nakaraan na nagngangalang Begi, na nakilala niya si Nara sa isang lokal na bar ilang taon na ang nakalilipas. Sa isang flashback ay makikita natin si Begi na nagtatrabaho bilang isang bartender. Hindi niya sinasadyang maging kupido sa pamamagitan ng pagpapakilala kay Nara kay Jong Yeol. Nabighani siya sa kanyang kagandahan at ito ay agad na nagkagusto sa kanya. Gayun paman, hindi man lang ito interesadong kausapin siya. Hindi siya nito pinansin at itinuon ang atensyon sa kanyang pagkain, ngunit dahil sa tadhana ay nabulunan si Nara at agad na tinulungan ni Jong -yol. Isinugod niya siya sa isang ospital at pinagamot sa isang doktor ngunit sa kasamaang palad ay nakita ni Nara na talagang kaakit-akit ang doktor at sa kalaunan ay nagsimula silang mag-date. Mahal na mahal nila ang isa't isa gayon paman, sa hindi inaasahang pangyayari, nakipaghiwalay ang doktor. Nang akala ni Nara ay magugunaw na ang kanyang mundo ay bigla niya muling nakita si Jong-Yol nang mag ang landas nila sa isang baseball game. Ngayon ay hindi na niya siya hahayaang mawala. Pinrotektahan niya siya mula sa ulan at pinahanga siya sa pamamagitan ng mga corning biro. Sa isang pagkakataon ay inaya niya si Nara na makipag-date kung saan pumayag siya, at ito na ang naging marka ng pagsisimula ng kanilang relasyon. Sa kasalukuyan ay sinabi ng kaibigan ni Nara ang tungkol sa nakaraan na nakalimutan niya, at sinabi niya rin na marahil ang nakamamatay ng itini Jong Yul at ang kanyang mga mata ang nagustuhan niya. Sa sumunod na araw, ang mag-asawa ay dumalo sa isang malaking pagtitipon ng pamilya at mga kaibigan sa pagtatangkang maibalik ang kanilang mga memorya, at nang mabigo ay gumamit sila ng hypnotic therapy. Sa pamamagitan ng hypnosis, ang mag-asawa ay nagawang maalala ang mga bahagi ng kanilang nakaraan, ngunit ang kanilang mga alaala ay hindi maganda gaya ng inaasahan nila. Naalala ni Jong Yol ang araw ng kanilang aksidente kung paano siya isinumpa ni Nara at ang araw ng kwalifikasyon na nagpabago sa kanilang buhay. Subalit sa pamamagitan ng hypnotic therapy ay natuklasan ng mag-asawa ang isang mahalagang bagay tungkol sa kanilang nakaraan. Noong kwalifikasyon ni Jong Yol ay gusto lang talaga siyang surpresahin ni Nara sa pamamagitan ng paghahanda ng mainit na sopas, Ngunit dahil kagagaling lang niya sa pag-inom ng maraming alak ay hindi sinasadyang nakapag-umpisa siya ng apoy na nagdulot ng kaguluhan. Pagkatapos ng sesyon ay humingi ng paumanhin si Jong Yol sa kanyang asawa at sinabing dapat ay inimbestigahan niya muna ang bagay na yon. Bilang tugon ay tiniyak ni Nara sa kanya na hindi niya kasalanan ito ngunit isang isyo lamang sa komunikasyon. Upang mabawi ang kanilang mga alaala ng lubusan ay pinayuhan sila ng kanilang mga magulang na bumalik muli sa kanilang mga dating trabaho. Gayunpaman, si Jong Yeol ay agad na tinanggal dahil sa tingin ng kanyang amo ay hindi siya ang tamang tao para sa trabahong iyon. Samantala, pumunta si Nara sa kanyang pinagtatrabahuan at nag-ikot-ikot hanggang sa makatagpo niya ang direktor na nababalita na nagpalipas ng gabi kasama niya. Ang direktor ay umamin na walang nangyari sa kanila at uminom lang silang magkasama at nagtrabaho. Pagkatapos ay humingi ito ng kapatawaran dahil sa panggugulo sa kanilang buhay mag-asawa. Paglipas ng mga araw ay patuloy na nagsasama ang mag-asawa na humahantong sa mga nakakahiyang sandali tulad ng naabutan ni Nara si Jong Yeol na hubot hubad, at nakikita niya siyang nakasuot lang ng pangtulog. Noong una ay sinusubukan ni Jong Yeol na iwasan ang kanyang asawa sa paniniwalang ito ang tamang gawin, ngunit nang nadadalas na ang kanilang pagtatagpo ay talagang napukaw na siya. Kalaunan ay binisita ng mag-asawa ang doktor upang pag-usapan ang bagay. Iminumungkahi ng doktor na magpalipas sila ng gabing magkasama dahil maaring makatulong ito sa kanilang mga alaala, ngunit tumanggi si Nara na gawin iyon dahil itinuturing niya pa rin si Jong Yeol bilang isang estranghero. Nang iginiit ito ng doktor, nag-aatubili na nagpa siya si Nara na magsimula silang muli mula sa simula. Sa susunod na eksena, ang mag-asawa ay nag-date at muling bumisita sa parehong baseball stadium kung saan sila nagtagpo sa pangalawang pagkakataon. Walang makabuluhang nangyari doon at sa huli ay kumain na lang sa labas ng stadium. Sinubukan ni Jong Yol na bigyan siya ng masarap na merienda ngunit nagulat siya nang inalok din siya ni Nara ng mas masarap na pagkain na pareho nilang nagustuhan. Pagkatapos ay ipinagpatuloy nila ang kanilang araw sa pamamagitan ng pagpunta sa isang restaurant para sa hapunan. Sa labas ay bigla siyang binigyan ng halik ni Nara ngunit mabilis silang natigilan at naiwan silang dalawa na nakakaramdam ng hiya. Sa sumunod na eksena ay pumunta sila sa bar ng kaibigan ni Jong-yul at sa huli ay nagdigmaan. Kinabukasan ay nagising sila na maganda ang pakiramdam at nagpanggap na parang walang nangyari sa kanila, ngunit alam ng kanilang mga kaibigan kung ano ang nangyari kagabi. Habang lumilipas ang mga araw ay parang nasa tamang direksyon ang mga bagay para sa mag-asawa, nagsimula na naman silang mahulog sa isa't isa habang nababawi na rin ang kanilang mga alaala. Isang araw ay nagkaroon ng sakuna. Nahuli sila ng kapatid ni Nara sa akto na may ginagawa kaya agad siyang tumawag sa kanyang ina na nagalit dahil nagkabalikan na sila. Ang kanyang mga magulang ay hindi kailanman nagustuhan ang ating bidang lalaki at hindi man lang siya itinuturing na anak. Ang gusto lang nila ay bumalik agad ang alaala ni Nara. Nang mapagtanto na nagkakagustuhan na muli ang mag-asawa, nagdesisyon ang kanyang ina na dalhin siya sa ibang bansa. Inutusan din siya na pumunta sa korte para ayusin ang kanyang kaso sa kasamaang palad, dahil tatlumpung araw na ang nakalipas mula ng mapagbigyan ang kanilang inisyal na pagsasampa sa korte, si Nara at Jong Yul ay napagkalooban na ng diborsyo. Dahil walang ibang pagpipilian, mapipilitan siyang umalis ng bansa habang si Jong Yul ay naghahanda para umalis ng bahay. Bago umalis ay iniisip niya ang oras na ginugol nila ni Nara sa isa't isa, ang panahon na hindi lubos na maayos ngunit hindi rin lubos na masama. Sa kalaunan ay nakipag-usap ang ating bidang babae sa kanyang kapatid at nalaman ng ilan sa mga detalye tungkol sa kanyang kasal. Nalaman niya ang tungkol sa lahat ng mga away, ang hindi pagkakaunawaan, at ang pag-ibig na ibinahagi nila sa isa't isa. Sa susunod na eksena habang sa airport ay naghahanda si Nara sa pag-alis, si Jong Yeol ay lumitaw sa harap niya na sinusubukan niyang ipahayag ang kanyang sarili at humingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang mga pagkakamali sa kanilang relasyon. Gayunpaman, sinuot niya ang kanyang earphone at hindi siya pinansin ng tuluyan. Sinusubukan pa rin niya siyang kumbinsihin na manatili ngunit pinutol ni Nara ang kanyang sasabihin na iginigiit na siya ay aalis na at walang planong bumalik. Ang bigo na si Jong Yol ay inaliw ng kanyang mga kaibigan na dumating upang suportahan siya sa airport. Lingid sa kanyang kaalaman, si Nara ay hindi talaga umalis at sa katunayan ay nabago na ang kanyang puso at nagpasya na hindi na aalis ng bansa. Pagkatapos ay sinabihan niya ang ating lalaking bida na bibigyan siya ng Syam na araw upang mabawi ang kanyang memoria at ayusin ang kanilang relasyon. Sobrang saya ni Jong Yul sa kanyang pagbabalik at ipinangako niyang gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makuha siya muli. Ang mga araw na sumunod ay ginugugol ng dalawa ang halos lahat ng kanilang oras upang muling buhayin ang kanilang relasyon, maingat sila sa pagkakataong ito dahil ayaw na nilang magsimula ng isa pang pagtatalo. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Magcomment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!